Ang pag-eskwela ba is importante ba? So karon day gawa sa karon kay murag gauwan sa kwan sa Cebu, murag gauwan. So sa di pa natusugdan ha mga kuan, mga interview magkuan sa mga on sa midiri. Igat pa na energetic ka tani ka interview. Karo ko skilla. Man na may kaon so sa di pa natusugdan ang interview sa mga kuan kana mga sa outsiders. Mag-interview sa dire sa mga classmate ako. Are la dire. What's up, yo? What's up? Tinood ba ang mga seaman kay mga manloloko? Di bay? Ano? Natural Seaman ang papa bay. Seaman pa pare. Ako di ay. Oy, yo, siya na para jay pre. 1 hour later. What's up sa inyo? Are na sa kwan sa SM City. SABA B. Kachaka ba? Kachaka ba? Bunga yun mo eh. Ha. Shout out din si Sir Armorin, we love you. Hi din sa shout out sa mga tao na ari karon. SABA B. Kagwapo ba? Chaka na daw. Kachaka ba? Ha, ayo na. Ha. Siyo ba sa ulo? Ha. Ha. Sir. Ha. Kaya, paminaw mo klas ha. Paminaw mo class. Kay di ba lalim. Basta paminaw mo. Ha. So karon day kami na day upat day kay kuan mga kauban ako kan nanguli na. Nangita di may asang food court niya. Asa naman tao niya. Nanamin sa second floor. Kachaka ba? Kachaka ba day? Kachaka ba? Chaka ba? Ay. Food court ta, dara food court to. Kachaka ba? So, shout out day sa mga mga classmates ng mga mitis. Especially ni kuan Mr. President o ni kuan ni Bangka. We love you mga classmates. Kachaka ba? Gilantan ko. Kachaka ba? Arta dire sa kuan. Ambutan ni kung Ano may dala sa SMC side? Giniato ba mo? na-addict na no. Dahil SMC City dahil. So, Wala namok ra sa midiri. Mga tao sing pambising mo ta magsinamok mi. Ano SABA, dyan ang buhato B. ninyo? Ano dyan ang buhato ninyo? SABA, Seryoso na yung B. tao. Putang ina mo, giniato ba mo? SABA B. Kachaka ba? Chaka ba? Pamina mo klas. Ha? Ayaw mo ana oy. SABA mo B. Asa mo tani mga on tani. Kuan day gasil sa dire day guys. Balik ka gasolina. 50% lang seal dire. 50%. Nay kuan daghan kay seal dire. Asa to? Asa mo tani? Mo naman eh. Kachaka ba? Sirado ang sa kuan gud kanang store dito sa kuan. Sa mall niya. Muli may alas city sa muli. Nya. Ari na namin sa SM City ay. Kuan dire kanang Putang ina mo, giniato ba mo? Syagit. Oh. Asa lang. Ka lang. Daya way may naaral. Boy, gayon mo ko ba eh? Lima ni ba CR? Bumita ka ba sa food court CR na itong mga tao? Ay, katultol mo diri. Diri to ah. Diri ah. Diri. Kagawa mo na. Diri lagi diri. Dali dato kay makaihi na sa kuan ni sa purol. Nong boy. Wapo ba? SABA B. SABA B. Kachaka ba? Kago. Hugo. Oh, mga tao din busy kaya na mga malit. Naggang nga malit busy kay mga tao din. Pwede na mo, oy. Di na mo oy tawag ko. Pwede dito man ang CR ba yun? Dili ko mamanlikot left side. Kachaka ba? Mga tao din busy kay mga tao din. Kan gasil mo sila diri gud. Ambot asa kana sa ni taman. Dito do ay pagawas yung gasil nila 100 people I think 150 no. Oyoto chuyo ba yoy? Gusto ko aray. 50 ra gasil nila. Nindutag mo sa nina diri. Kana mga simple ra say. Like ko sa boy mga do.
Asa, malit. Pili-pili pa yung mga sanina, mura ba magmamalit. Asom dog si order kay una kay ko makahikot ko lang. Dirito choy. Uy. Nasa momoto ko. Chaka ba? Nasa boss. Boss eh. Floor. Kay una kay ko eh. Uy, tabangi ko ninyo eh, kay una kay ko. Pasubos ito dati na. Kasyaka ba ni? O katultul dire ba eh? Boss pa. Boss ah. Ano kay sweet to mo siya dire. Bisag dili kay ko laag-laag. Shoutism! Asa, murag na day ko andre day, murag na event rin ay murag na may kanang kuan. Gigamit na ng kuan ba nang kanang basta nasa gigamit ka area. Ha? British? Balik Tambal. Yung Ay, di na. ang partner dire. Tambal mo to, di mo siya ko ng tambal. murag na event karon. Dire na ako. Kayo una na ako eh. Ano mo doon? Boss. Ay, una kay ko. At Chaka ba eh? Murag na event nila din. Parang na-event ka rin kay ka. Sorry, bay. Naabot na food court dire pa dong ang CR na to. Nari tayo kuhan tayo. Sa tawag ka ng kuhan ka ng tour ba? Tour guide, nari tayo tour guide tayo. SABA, B! Bay, kay una, ikustan na, bay. Ala, kayo na kay ko! Kachaka ba? Ay, pagdaluloy good. Masakitan na. Kachaka ba? Paminaw, alegrado. Ha? Paminaw, alegrado. Ha? Ay, sir. Shout out na sir. Shout out din sa mga tao na natin. Sir Amorin. Shout out ni Sir Amorin. Advisor na mga kuan kana. Maayo mo tudlo og love kay namo. We love you, Sir Amorin. Problema ni ba unsa tong kalor na? Problema na to, so pagkaon to, watay kwarta. Kasya ka ba? Ay, Marvin, di ba naman kay ATM sa? Para withdraw tayo mong kwarta ay. ATM ka ng kwan at the moment. Ani ni siya no? Ani nino go. Ani no? Asam daning. Asam na to next kwan ni. No, dire compete ba yo? Dire yo. Asam do. Dire no? Shoot. South Wing. Yeah. Yeah. Back in city. In the bag city. Ano? It's like Atsoni. Bag city. Back in city. Where you from, bro? Where you from? Bag city. We're from Baguio City. You know, Tambay City. In Bag City. You know, Tambay City. Tambay City. Saba, B, Kachaka, ba? Putang ina mo ginagawa mo. Tambay City. Tambay City. Ang usa So, eh. padong Naming sa hoy. dito straight lang siya kaya mangito sa mga Straight. nadawa para sa itong assignment. So, niagi na ta dire. Tuyok na dire, balik ato sa So, pikas. straight na lang siya. Balik sa ta, balik. Yawa mo si Kuan yun, si William Mac. Asa na si Kuan? So wait, right hand. Kagayos. Use din sila. We're from Bag City, you know, I'm from Bag City. I'm from Baguio City. Bag City. Asa mo ba doon? No, 3D seal dire. I'm from Bag City. Or, question na ta. Tinood ba ang mga seaman kay mga manloloko? Siguro. Siguro man, it means kuan 50-50. Not all sa dili kuan. Well, English. Taglitrok. Litrok. Ina mo ginagawa mo. Na medyo yung mga uban yun kay kanang kuan. Kanang Uban pasar ba sila yun? ba? Pasar sila no. Kami mga kuan kung ganahan mo og seryoso,
Are mo diri. Time check, Chaka time check. ba? Time check. Time check mo sa oras ah. Time check. Brought to you by... Pinapin na. Tanawa mo sa It's oras. around. It's around. Pinapin na oras, bay. Saba B, kachaka ba? Oy. Kasaba ba? Paminaw legrado. Ha? Paminaw, legrado. Ha? Ay. Kani yun sa Sierra Morin kay idol ka naman sa Sierra Morin. Idol ka naman sa Sierra Morin kay makikay mo tudlo sa I love you sir. I love you, sir. Ha? Sir ba sir kay ikaw ano? Love you, sir. You sit ha. Ginagawa mo. Di na may mga seryoso ng seaman good. At tulong gid mo sa kwan sa mga high class It's manang true. kwan kanang manang paasar mo kay at mo sa taong nga di mo kaya gigugmaon. Walang saysay ang sinasabi kaya hindi mo mawari kung Next na ko, ababot. Masakita yung mayo. Pero ano? Ako nang gidawat ang tanan. Kailangan man di ka good. Saba B, kachaka ba? Hindi ba? It's true that Seaman is a playboy. Ati, asa mo ati? We're from Baguio City and from Baguio City. We're from Baguio. In Baguio City. Ikaw English ah? Eh, wata ka ba? Loko lang. Girls. Wala. I'm from Baguio City. Yeah. Bay, kabaw mo mga tao dali bay. Busy kay bay. Dungoy ka dali. Uy, paminaw mo. Dira man ang kwan. Kabaw ko sa atong baton. Anywhere in the city. Balik ko na to ba? Kuhan kayo. Kabaw mo do. I'm from Baguio City. I'm from Baguio City, man. Loko, choka ba? Kagwapa ba? Ay, taka mo guys. Scam. I'm from Baguio City, man. Baguio City. 5-5 bro. We're from Baguio City. Nabuon was Baguio City, cho. Baguio City ba? I'm from Baguio City. Yes, of course. Yeah, because this, oh, yeah. Ha! Saba B, kachaka ba? Hinahinay ito. Kachaka ba? Hinahinay sa ito. Kachaka ba? I'm from Baguio City. I am the British. Oh, alright. British. Ikaw, murag Let everything and motivate Naman yourself. ninyo iniwan ha? Wala, may minamiya. I'm from Baguio City, man. Ano? I'm from Baguio City. So, shout out from Baguio City, man. And shout out to you, man. Kachaka ba? Wait, can I ask something? Tinood ang mga Tinood ang mga seaman na nanloloko. Mga storya ba nga? Nanloloko daw, mga seaman. shit, man. Motherfucker, man. Who from Baguio City, ain't a man. I'm from Baguio City, man. Baguio City, Basic man. mo kan. An all understanding, man. Okay. Dahil ako mga tala. Is the education is important? Ato ito storya ba? Is education is important? Puta ka sa puti. I'm from Baguio City. Kasabot sa Bisaya ba? Kasabot sa Bisaya. Ang pag-eskwela ba is importante ba? Oh, Nga naman. kay, that's how you have a future. Oh shit, man. Friendly advice, man. Shout out to Ano na idol, sa guys. broscopy? I'm from Baguio City. Nakadrew ang idol. Ingot kumumut. Kachaka ba? Is a liar? Beauty sa oo yeah. Gamay mo kayo. Ang idol sa nila ako sa diri. Oh, kachaka ba? Oh. Kanay yan mo. Buenis. Uy. Kita. Wala na. Kachaka ba? Maro ka. Pag tumingin ka. Gige. Basta mulingi ka. Luan di ka. Asa man mo eh? Nihunong man mo. Private na. Kachaka ba to niya eh? So, Ba- Kuanday, Jimenez, shout out, Jimenez, and from Baguio City, Oh yeah. Philippines #1. Oh yeah. Ari na diri. Dance contest na dira. Dance contest na ba? Ina mo, ginagawa ba? Wala. Murag di nakasuot. Private ra to, private. Kachaka ba?
Pamina o alegrado. Ha. Budkod dire man budkod. Oh, budget ka 200 Joy. I did not expect that. No problema ba? Problema ba? So, di mo ko makabawi nyo karon. So, Ay, kaya yung sa akin, nakakaano mo yan? kaon. Inay nagkaon dire Chu. Ning kamo tagkaon dire. Kaya mo, listening to our favorite song, listening to our favorite song, when you said you look a mess. May wa ko piso bay. May wa ko piso. Asa ta? Na miss makdo dire. Sponsored by Mili na ka ng bartokone kay Wam day kwan. Ikaw bahala. Ikaw bahala na. Price yan ang pan ba? Best friends. Best friends price ba? Pin Spice. Pin Spice. Wa ko expect nga kuan kanang libre siya na mo. Kay kanya siya kay kuan with ilumon kay kuan ba amigo ba. Ya kuan. Butan gyud. So salamat kay sa kuan amigo. Ang usa sa kauban na dire kay kuan sa kuan ga kuan na lang kauban dire gatukon. Gatukon kauban dire. Dito sila nag-order sila niya. Kami dire galing lingkod dire mi. Cho, sa ibot ng dire cho. Sure, katuan ko dito siya. So kani mga audience sponsor naman dahil salamat sa kanya. Kay kuan, wa ko expect nga kuan. Libre namin niya kay siya ilumon ba kaya siya. Yeah. May pag-wall ako ng kaupaw. Circle ba? Gamahay ba? Itlog ng ulo. Buk. Kalabong ba? Taas, labong. Ari mo bu. Kalabong ba? Ako ba naman ito usa kay kuan? Order ba siya niya? Dili rin makdo rin. Dili rin makdo mo to ay ang kanin. Kasi kung kaulo ba nyo? Naka-decide ang kauban ang Jollibee namin. Decide. Interview mo na nato itong mga classmate. Interview na nato kuan. Financier. Financier ato. Interview mo na nato kuan. So unsa may mga kuan mga nindot nga atuan sa Bugos eh. Unsa nindot sa Bugos? Ang una dyan, atuan nga bugo kay mga dagat. Mga dagat. Unsa yung dagat ito kanang blue kay niya Wilson. Bugno kay dito niya siya. Bugnaw daghag mga dagat, daghag na suruyan ito. Yeah, unsa may kuan? Kapit naman na mas city. Province mo na, Cebu ra na ka ng party ra na Cebu. Pero kapit na din. Pero sa tinaw din kuan. Ano siya kuan kanina kanang seryoso yan sa school lang. Nya kuan kanang okay ra ba mga tao dito sa Cebu? Okay ra ba mga tao dito sa Cebu? Eh okay kayo. Unsay ayo sa inyo ba? Wala ra may ayohon, Brad. May ayohon. So kuan. Yan pila na may age nimo ba? 18 na. 18. Chaka ba? SABA B. Ha. 6 boy kay. Pero sa Tinood pila jud. Wala pa ba? Ako wala ka sa ba? Yung Sara. Pariha din minay kuan dai paharon dai. Sa Tinood guys, what you also na guys bisag kuan, kausa. Kuan na anon kanang kuan, kanang flirt ragid kanang ako ray kanang proud ba? Ako ray proud sa kuan gid. Mo sa na kanang Kuya mo ana, magmura gyapon, buwag ra gyapon mo ano. oh, Kung ako pa ninyo guys no. May pao. no? Basta malingi ka, luan ka. Kita mo dyan sa kung siya ganina ba, pa-cute-cute. Oh, kachaka ba? Pan, manguli namin. In 3, 2, 1. Boom na natin sa mga balay. That's all for the vlog. Like, comment, and subscribe. And don't forget to turn on notification.